Hey guys, it's Ericka. This video clips are taken last December 2019 from my QATAR trip and late upload siya. Hindi ko na video buong trip ko, sadyang random clips and photos lang talaga siya na sama-sama and ina-explain ko lang kasi baka maguluhan kayo, so enjoy watching! Napasok kami dito, guys. Ayun na, 3:35 na. O yung 3:80. Yung 3 ano. Ba't ba magkakaiba? Parang, ano? Parang mas maganda yan. Kasi mas mahal. Eh kaso wala na nga tong, wala na po yung 8.5, yung ganyan. Ganito? 8.5. Tignan mo mga salamin. Maglakad ka. Sabi ko na, servants are the servants. Hindi, meron pa. Ang daming cute socks. Bagay sa Air Force. Maganda din. Kaya nga, maganda din itong orange. Sika orange. Small? Oo. Ay, wala bang, kasi panlalaki yan. Extra small. Baliktad yung box nila. Ano? Kulayan natin natin. Isang page lang yung ano. Kulayan natin mga Oh my God. EXO pa. Oh my God. Oh my God. Sino si ano? Si ano? Si Bebe. Si RM. Baby ko to, guys. Ito, Ito, baby ito. ko. First si ano, J-Hope. J-Hope, my hope. Oh my God. May sticker. Ayun. Oo nga, may mga 51. So, EXO. BTS fans. Oh my God, gusto ko bumili nito. Bias America. 700 pesos yun. Jungkook ako, Jungkook. Cookie. America. EXO. Capricorn na. Ito din mo. Joker. Pacman. Super Mario. Basic. Ay, meron pang, ano, Joker to. Ano, oh, si Reketral. Si Reketral. Tignan niyo, nakasilip si Reketral. Di pa rin tayo lumalabas. Ba't na-McDo? Ice cream break. Ba't nag-download ka? McDo daw. McDo.
Flying Fiesta. Go! Start ko na last year pa. Last year. Last year ko na dito. Kilala ako. Sino yun? Si Ma'am. Tapos! Tawid. Struggle is real! Pagkatapos na. Dito daw tayo para babayaran tayo. Tapos, Dito tayo. Uy, inisig ko pala yung sapatos ko bukas. Woo! Vacation na. Yan, so ayan lang yung mall. Tapos dito lang yung mga villa. Tingnan mo, pakita mo yung muna. Ayun yung moon. Hindi naman na, Sobrang lakas sa personal pero dito ang liit. Tapos, hala! Oh my God! basketball yata yun. Ang ganda ng bahay. Ang ganda ng bahay na yan talaga. Bahay ko yan. Ano ba? Hahatid ko lang kayo. Ayan po bahay ko. Hatid ko lang sila sa kanila. Walang sasakyan. Walking lang kasi nag-exercise. Gusto ko din mag-safari. And hinihingal na po ako. Lagyan mo ako ng dog. So, dito na po tayo sa bahay. Mga nanonood lang. Oh. So, palagi pong bukas yung gate na nila ang pasukin nyo. Okay, and then my vlog. Akyat bahay. Akyat bahay. Wala kaming susi, kaya... Hindi naman nakikita. Akyat na lang siya sa bintana. Diyan na kayo, huwag na kayo pumasok. We're home. story time lang. Yung video na yan is sa Sea Lion Desert and nag-desert safari kami. And ang intense niya sobra. Di lang halata sa video talaga, pero sobrang intense niya. Para kang nag-roller coaster. Talagang ini-slide pababa ng driver na Arabo yung sasakyan. Galing sa taas, pababa. And kaming mga teens, nag-enjoy kami and natatawa pa kami. Pero yung lola namin sobrang takot na siya nung time na yan. And nagpapabalik na talaga siya. Pero maganda din kasi maganda mag-picture yung Arabo and dinala niya kami sa magandang view na dagat.